malalim. Napakababo mo pala, oh. Na, kuya, huwag dumiretso sa malalim. Eh, panalo. Malaki na. Ay, ang laki na, oh. Wow. Bulig! Ha? Bulig! Hello mga boss. Fishing na naman kami ni Kuya mga yan. Kita-kits mamaya. Kuya Mang. Uy kang bulate. Yan lang ano, pabayaran ko sa bulate. Marami kunin mo, ha? Ano? Bayaran daw sa'yo. 20 ay 20. 20. Oh. Okay. Yeah. May 20 ka na, ah. Yeah. Lala yung boss mo. Gagalaw lang kung nandiyan mo. Siyempre. Oh, papakunin ka din ng bulate nun eh. Para may walang mga boss, nakahuli na. Ito pala yan ito pang mga. Oo ba? Ayan. Ito yung mga malaki na. Siguro gumagat sa'yo na yun, Kuya. Ah. Pare. Sa ombre pa. Ate, maghubo ka. Bold. Bold. Ay, makikita yung ari niya. Kaya lang, baka makagat ka na suso. Nakakala ay bulate. Ah. Kala bulate na. Bulati pala ay kari, ah. Oo, suka na suso. Wala ka sa gilid daw. Ginalawin namin yun. Tampo lang pa. Marami naman tao yun. Eh, baka nga dumiretso sa Ito, malalim. napakababo mo pala, oh. Na, kuya, huwag dumiretso sa malalim. Oo. Parang may huli ko. Parang may huli nga ako. Ha? Parang may huli ko, malaki. Sa? Ano? Eh, panalo. Malaki nga. Panalo. Ay, ang laki nga, oh. Ah. Oh, ay bulig! Ha? Bulig, panalo, bilig. Dalag, dalag. Ayun, putang ina. Malaki dalag. Putang ina. Ang laki. Malaki talaga. Kaya naka-on ba to? Mewak sa'yo. Saan kami dalawa? Ano yun namin? Pagi-pagi, ano mo nga. Ay Kuya Mang, video mo nga ako. Nakahuli ko mga boss ng bulig. Hawakan mo muna Kuya Mang.
Bibidyohan mo lang ako. Huli ka mga boss, hindi nga ako nakabaril. Nakahuli naman ako sa fishing. Itas mo, itas mo. Teka lang. Itas mo lang to sa may fishnet na para kung magwala. Teka, Ano? ibuk. Oh? Kasabi ko. Oo. Sige, sige. Teka lang. Kinagat. Nung ginalaw ko, tsaka kumagat. Nagat. Kaya binibidyohan ko rin, hanggang pagpatanggal mo. Shit, napakatagal na ito. Nasabit yung hook eh. Basta po. Ginano niya, kinagat niya nung ginalaw ko. Oo, baka Oh, napakalaki mga boss, bulig! Woohoo! Tusok! hindi ganun pa. Dalag eh. Ganto siguro yung kumagat sa'yo kuya Mang. Ito siguro yun. Siguro. Ayan po, tinatanggal. Edwin ang kanyang huling dalag. Ayan po. Napakalaki po. Oh, di na. Pwede ba dyan yan? Tatakpan yan. Tatakpan natin. Napakalaki ng dalag. Nailan ka mga boss. Huli ang dalag. Tapos si Christian. Kabinasap mo! Ang simple, ganyan mo dito. Wala ka lang siya, pala. Saan mga boss ang aking pain? Bumaba pag nakita mo ha. Sabi mo ano. Sino makakakuha sa inyo dalawa? Yan, huli ka na ngayon. Wala ka nang kawala. Huli yan. Ayan o. Ah, laking ko. Ay, medyo malaki na to. Common. Nilunok. Wah. Pasok. Huli ka. Video ko ba? Nilunok na pala. Kanina pa siya.
Ba, tinatangay na naman. Ito, malaki. Di yata ah. Tuntik yung pagaspas ano. Pati yung isa. Yun! Huli! Maliit na tilapia. Ba, dumadawi na yata ng tilapia ngayon. Ito naman mas Oh, malaki! Uy! Malaki yan! Malaki yan! Tangina paglutad yung bulag dyan. Wag mo! Tinatanggal. Laking ano ah! Tilapia. Wag mo tinatanggal. Ano na tinalagay? Sige, ito ko bahala. Tinatanggal mo karat mo. Okay na, Kuya Mang. Arroyo! Ito nangunguha ng bot. Ito kasi yung boy ng bot. Ito naman namihip. Ha? Bukas ba? One more talapia. Hindi po yung nakakuha. Arroyo to ba? Tatapat. Makakalabas ba? Tara dito malo, di boleh. Tatalo ko ngayon. Laki ng boleh ko. Oo nga, napakalaki pala. Ah, grabe laki ah. Boleh. Ya, dalawa. Sige, yan na lang sa akin, Kuya Mang. Lagay mo sa galon. Laki ha? Kaya, sige, tapat mo. Dito pa. Ah, para makita ka. Wala pa. Laki. Yan na marunong po niya. Ang laki pala. Yan mga boss, ang huli namin, no? Dami. Di ba kukuha? Hindi na, okay na yan. Hindi na. Ako na bahala dyan. Alak na yung gulutungan doon sa ka. Ha? Sa... Bibigay ko lang sa kalasag eh. Hindi, sa kanmo.